Diyan mga idol, good morning mga idol. Mga spare na siya og ng kuan idol. Ini balanghoy. May nakakatada dari karon mga idol kay pwede na tawang spray og kanang balanghoy nga kuan. Ano balanghoy sa mong silingan mga idol. Pwede na sa sprayan para sa sagbot. Hindi na ka mapresyo kamang-kamang day musukon pala nimo. Para sa anang nakita di ang idol. Nga ana nakita dia mga idol na ga-spray sa buntag kamo mo spray sa buntag mga idol kay basa pa ang sagbot dali ra siya mamatay unyang hapon na idol layos na yan sa idol sa buntagon ang gamit pa din yung spray idol hindi na sa pump hindi na siya ding bumabomba ang gamit na din electric na quarantine lang na idol ano di battery unang katsadak pa sa mga ganyan idol ayan o gamit niya diri nga idol nga tambal idol ako ipakadasin niya idol nara diri idol muning gamit niya karon nga tambal nga idol nga stick na kaya idol para sagot at muna siya idol ang mixing niya idol isa ka lata og tunga kung dire na niya makita ang saka tunga para sakto lang sa idol alanganin siya og isa yung gamiton dire lang nga makita idol farmers sa Bukidnon mga idol. Thank you for watching mga idol, sana may natutunan kayo. Ano lang